So what's up guys? Dumating na yung package ko for the Gigaware K550 keyboard. Ito yung keycaps tsaka yung keycap puller from Shopee. I thought na dadating siya January pa next year, pero dumating siya maaga, unexpected. By the way, ito nga pala yung update video ko nung first unboxing ng Gigaware K550. Nandito. Ito. Okay naman siya, wala siyang sira and matibay siya. Although hindi ko siya masyado ginagamit pang gaming. Hindi siya nabugbog masyado. Pero ngayon is i-customize na natin siya gamit itong nabili nating keycaps tsaka keycap puller. And na-try ko nang tanggalin yung keycaps niya using just my hands, my fingers pala. Kaya naman siya, doable siya and yeah, pero mahirap lang if you need to reach these tight spaces. Kailangan mong unahin itong part na to dito para makuha mo yung mga nasa gitna. So ito na, i-unbox na natin. Hindi pala unbox, unwrapping pala. Kasi nasa supot siya. Wala siya sa box. So let's unwrap this thing. So andito siya and grabe naman ang packaging. Pero sana okay pa yung mga keycaps. Feel ko may sira, sana wala. Oh. Okay, so ito yung kasamang keycap puller. Ito yung binili kong keycaps, color gray siya. So ito na yung Gigaware K550 at atin lang tatanggalin lahat ng keycaps na nandito. So before that, lilinisin ko muna kasi sobrang dumi, maraming dust. So gagamitin natin ito keycap puller na binili natin. So maganda yung build quality in fairness ng keycap puller na to. And try kong tanggalin. Ito ba yun? Paano ba gawin? Ito. Ganun. Woo! Ang dali lang niya. Ang dali. Oh shit. Yan. So hulugin muna natin lahat para okay. Sana kompleto. Same build siya since ABS plastic din naman parehas dito. So tapos ko nang matanggal yung stock keycaps ng Gigaware K550. So lilinisan muna natin gamit itong brush natin. Yan. So ating ikabit yung bagong keycaps. Anong letter to? What? Tama. Kasali to sa numpad. Pero hindi ko magagamit ito lahat kasi TKL yung. So ayan, malapit na ako matapos ikabit itong keycaps. So may kulang pa. Ito yung mga dating keycaps. Ito yung bago. Parang mas maganda siya ang texture. So, hindi ko pa alam kung anong itsura niya pag nakasindi na siya. On na yung LED lights niya. So ito na yung finished product. Ang ganda. Damn. So i-on muna natin to know if maganda ba yung niya light.
light see-through niya sa keys. Uy, may isang hindi pantay ah. Ayun. Maraming kailangan tandaan nyo pag nagkakabit kayo, kailangan pantay. Yung stem niya is naka-align talaga dito sa parang cross. Ito, kailangan naka-align talaga yan para hindi siya parang lulubog. Yan. So let's turn on and see its lighting. So okay lang naman eh, parang okay lang eh. Maganda naman. Kala ko hindi masyado siya maganda pag ginamitan na ng LED lights. Yun. Panalo. Panalo. Mura lang tsaka sulit. So this is the light test for the keycaps ng GigaWare K550. So let us test kung gagana pa ba lahat ng keys nito. So escape, F1, F2, F3, F4, F5, F6, F7, F8, F9, F10, 11, F12, print screen, scroll, lock, pause, squiggly line, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yun. Gumagana naman lahat eh. Lahat gumagana. And it's been like 3 months I think since I had this keyboard, so it's durable. So yun, matagal ako nakapag update video since busy sa school and Christmas break ngayon, and dumating itong keycaps and keycap puller, so I decided to make an update video. And hopefully na-enjoy yung video. If you not subscribed to my channel, please subscribe, like if you like the video, and comment down below for any questions and whatnot. So yun lang, bye.